Noong 1983, buwan yun ng Disyembre, sa aming eskwelahan, gumawa ko ng Christmas tree. Ang taas ng Christmas tree, tuloy tukod sa kisame, kulay-kulay ang mga ilaw, may pula, asul at berde. Ay estudyanteng babae umakyat sa Christmas tree. Nadulas siya sa isang sumabit ang kanyang panty. Sumigaw ng saklolo ang babaeng estudyante. Nang ito ay tanggalin ko, lalong nawasak ang kanyang panty. May isang teacher na siksing nakialam sa insidente. Tumawid ko na ng gabi. Nag-iiyakan ng dalawang beauty, nakakaawang pangyayari. Naglundagan sabay-sabay kami, naiwan ang kanilang panty. Pagbaba, wala ng panty. Pagtingin ko, wala ng panty. Sinilip ko, wala ng panty. Ipo ko, wala ng panty. Pag-uwi, wala ng panty. Gawad, to the owner. Wala bang palakpakan, ladies and gentlemen? Featured Councilor Alejo Nag-iiro lang dito. Saison and Kagawad June Platoon. Silang dalawa po. As requested, medyo layo-layo po kayo din sa Christmas tree para makita natin na lumiliwanag talaga ang buhay dito sa inyong lugar, Minalabac, Camarines Sur. So, Mayor, sabay tayong magbilang. Bigyan ng microphone si Mayor. Mayor, dito po kayo para medyo konting spasyo lang po sa Christmas tree, no? O, paki-on na rin ang inyong mga cellphone. At paki-off ng ilaw dito sa stage. Ayun, itabato dito naman sa ano. Ayun, sa hairstyle. O, yun, Mayor, sige po. May sound po kayo, Mayor. So, sa mga magpo-post, ano nga yung hashtag natin, Mayor? Ang bagong Minalabac. Ano nga yun? Ang bagong Minalabac. Isa pang sigaw, ang bagong Minalabac! Mayor, are you ready? Wala pa yung microphone ni Mayor, wait lang. Ang bagong Minalabac. Sibirang po yun. Bigyan natin ng microphone si Mayor Lizardo. I know you are all excited, ladies and gentlemen. Daman niyo na ba ang Pasko, kapuso? Mayor, are you ready? Mayor, do the honor. Shout out tayo, Mayor. Ready your cell phones, guys! Sige, Mayor, do the honor. People of Minalabac, are you ready? Yes! At the count of 3! 1, 2, 3! Let's go! Palakpak naman po dyan, mga kaibigan. Palakpakan po natin ang bagong Minalabac. Maligayang Pasko! Let's go! Merry Christmas!
lahat po ng mga taga Minalabac.